magluto tag hotdog. Magpasiga ta sa kalayo. Wala ka idea, ako man yung pangugas. Magbobotag mantika sa karahay. Inito ng mantika sa karahay. Pabuto na to na mo itong mayang mantika sa karahay. Paabot lang na maluto ang mantika. Ato nang ibutang ang hotdog sa karaha na init ng mantika.